everyone! Welcome to my channel. My name is Aileen. Another question. Gusto ko talaga i-try mag-keto diet. Saan ba ako mag-start? Please help. Wag niyong sisimulan si keto diet o kaya si low carb diet nang hindi niyo siya inaaral ng maigi. First step para ma-follow properly si keto diet is to educate yourself. Ang number one rule lang naman pagdating kay keto is high fats, moderate protein, and low carbohydrates. Parang madali siya pakinggan pero medyo confusing kung hindi mo kilala si fats, hindi mo kilala si protein, at hindi mo kilala si carbohydrates. Kasi marami yung nagugulat dahil bakit ang daming fruits na bawal? Bakit pati milk bawal? Kasi nga, hindi nila kilala si carbohydrates. Kaya kailangan kilalanin mo yung tatlong yun. Bakit kailangan kilala mo si fats? Kasi hindi natin kailangan yung mga unhealthy fats. Ang kailangan natin is yung healthy fats. And kailangan din natin kilalanin si protein para enough yung protein na makakain natin per day. Hindi mas marami kaysa high fats. Kasi nga, high fats, moderate protein, and low carbohydrates. Meron akong playlist, tatlong videos yon. First video is what to eat or what to avoid. Second video is what to eat. Tapos yung third video is kung gaano karami yung kailangan mong kainin per day. Kung kilala mo si fats, protein, and carbs, magiging sobrang dali yung pag-follow mo kay ketogenic diet. Even low carb diet, mas madali. Kasi pagdating sa low carb naman, low carbohydrates lang naman yung ikukonsumo per day. So, sobrang dali lang. Kailangan lang kilala mo si carbohydrates. Ang problema, itong si carbs, sobrang dami niyan. So, kung hindi mo siya kilala, medyo mako-confuse ka and probably magagawa mo siya incorrectly. Maliban pa ron, may mga tao na nung nagsimula ng keto diet na kinig lang sa chismis, hindi nila pinakinggan or hindi nila pinag-aralan. Kaya ang nangyari, yung keto flu nila sobrang lala. Tapos naglagas rin ng bongga yung buhok nila. So nagkaroon sila ng maraming side effects. So, kailangan mo ring aralin yon. Si keto flu is a product of electrolyte imbalance. So, kapag kasi nag-keto tayo, kapag nag-low carb tayo, once naging successful na tayo, kapag napunta na tayo dun sa ketosis, ang nangyayari sa katawan natin, since wala ng glucose, wala ng glycogen, glucose and glycogen, yun yung product kapag kumain ka ng carbs at saka sugar. So, pag kinain mo yun, napasok sa katawan natin, tapos kinonvert na siya ng katawan natin, yun yung nagiging glucose and glycogen. Dahil sobrang baba na lang ng carbs na kinakain mo per day, nauubos natin yun. Kasi ginagamit ng katawan natin. Tapos hindi naman natin nire-replace, diba? Etong si glycogen, meron siyang mga BFFs na water sa loob ng katawan natin. Kaya initially, kapag napunta tayo dun sa ketosis, ang laki ng weight loss. Kasi yun yung water weight. Dahil nawala na si glycogen, nawala na rin yung water, bumagsak na rin yung weight natin. Kasi yung water weight na ilabas na natin. Ang problema, nagkakaroon tayo ng electrolyte imbalance. Kasi itong si water, hinahatak niya rin palabas si sodium. Normally, ang kain naman natin ng sodium is hindi ganun karami. Kung uninformed ka, syempre, hindi mo rin i-increase yung sodium intake mo per day kapag nag-follow ka ng keto or low carb. Kaya, ang nangyayari, nagkakaroon tayo ng electrolyte imbalance. Kasi, nagtatapon ng electrolytes and hindi natin nare-replace yun. Yun yung reason kung bakit tayo nagkakaroon ng keto flu, which is, pwede mo namang maiwasan kung i-replace mo yung electrolytes na nawawala sa katawan mo daily. So, kailangan, maliban sa pagkain ng high fats, moderate protein, and low carb, i-replace mo rin yung electrolytes mo. Para ma-replace ang electrolytes, kain ka ng green leafy vegetables. Ang green leafy vegetables o kaya yung mga cruciferous na vegetables, yung mga keto approved, yung mga pwedeng kainin for keto, yung tinutukoy ko. Meron siyang mga electrolytes, vitamins, minerals na kailangan ng katawan natin para maiwasan natin yung keto flu. Plus, i-season mo palagi yung pagkain mo with salt. Himalayan salt or sea salt. And kung napapansin mo na medyo malala na yung keto flu mo, pwede kang mag-add ng salt sa water or sa tea or sa coffee. Medyo masama yung lasa pero
Ako sa tea, naghahalo ako ng sea salt kasi nasasarapan ako sa ganun. Kung hindi mo gusto, then i-add mo na lang siya sa food mo. Huwag kang mag-alala na i-increase mo yung sodium intake mo kasi nga, yung katawan mo, hindi na niya nire-retain yung sodium. Every time na nagwiwiwi ka, merong sodium na lumalabas. Kaya, huwag kang mag-guilty na mag-consume ng mag-consume. Kasi otherwise, mapapansin mo yung keto flu mo, lalala siya ng lalala. Kasi nga, sobrang babal na lang ng electrolytes mo. Third, kailangan alamin mo kung ano yung goal mo. If your goal is to be healthy, kung ang goal mo is to lose weight. Kasi si keto diet, low carb diet, hindi naman talaga siya for weight loss lang. Maglulose ka ng weight dahil naging healthy na yung katawan mo. Dahil healthy na yung katawan mo, i-release na nila ngayon yung mga fats, yung mga water na hino-hold nila. Hindi magiging effective ang paglulose mo ng weight unless healthy ka. So, for keto, for low carb, magiging healthy ka muna bago ka maglulose ng weight. Kung gusto mo na medyo sabay sila or kung gusto mo na mapabilis ang weight loss mo or kung meron kang condition wherein hirap ka talaga mag-lose ng weight, mabagal yung metabolism mo or kaya meron kang PCOS, ganun, then pwede kang mag-calorie restriction. So, yung number of calories na kakainin mo per day is nakadepende rin yan sa kung ano yung goal mo. Count mo yung calories mo, tapos mag-restrict ka ng mga up to 500 calories per day. More than that, hindi ko na maisa-suggest. You can go up to 1,000 na calorie restriction per day. Pero hindi ko sinasuggest yun. You can, pero on my opinion, you don't have to. Kahit up to 500 calories na calorie restriction per day lang yung gawin mo is enough na. Actually, kahit hindi ka naman kasi mag-calorie restriction, magbabawas ka ng weight with keto, with low carb. Kasi nga, since kapag napunta ka sa ketosis, yung katawan mo, gagamitin niya yung fats mo as a source of energy, then unti-unting maglulose yung weight mo. Kaya lang, hindi ganun kabilis. Maliban pa doon, ang number 1 rule kapag kumakain ka, maliban doon sa high fats, moderate protein, low carb is kain ka lang kapag nagugutom ka. Tapos stop ka na kapag busog ka na. Hindi mo kailangan kumain ng 3 times a day. Kung hindi ka pa naman nagugutom, then huwag kang mag-guilty na mag-skip ng meal, walang problema. Kung pag-lose ng weight yung gusto mo, mas maganda rin kung i-add mo yung intermittent fasting. Pero wag agad-agad, guys. Wag agad-agad. Kung sa ngayon, hirap pa kayong mag-keto kasi sobrang addicted kayo sa pagkain ng rice, pagkain ng sweets, wag agad-agad. Kahit tanggalin nyo lang muna yung sweets, kain pa rin kayo ng rice. The following day, gawin yung half cup lang ng rice or half lang ng kung ano yung daily intake nyo ng rice hanggang sa mawala siya. Hanggang sa ma-eliminate nyo totally yung mga carbs na kinakain ninyo. Hindi nyo kailangang magmadali. Kasi ang mangyayari, kung magmamadali kayo, kung ngayon napanood nyo tong video na to, so mamaya hindi na kayo kakain ng carbs. So parang dineprive nyo naman yung sarili ninyo. Ang mangyayari dyan, once nag-cheat kayo, mahihirapan na kayong bumalik dun sa diet na ginagawa ninyo. And this is not a crash diet na for a week kakain ka ng patatas lang, tapos maglulose ka ng 10 kgs, tapos after that, pwede ka nang bumalik sa dati mong diet. Hindi to ganun, guys. Lifestyle change to, guys. Kaya hindi nyo kailangang makipagpaligsahan kung sino yung may mas maraming weight na nabawas sa loob ng 1 to 2 weeks, hindi ganun. So, enjoy nyo lang yung journey. Ang mahalaga is magagawa nyo siya consistently. So, kahit mabagal o lang, hindi nyo kailangang gawin agad-agad. Yung intermittent fasting naman, hindi nyo rin siya kailangang isabay sa keto agad-agad. Naturally yan, mararamdaman nyo. Kasi nga, di ba, eat when you're hungry, tapos stop ka na kapag satisfied ka na. Ang mangyayari, sa simula, kain ka pa ng kain kasi yung insulin mo medyo mataas pa. So, request siya ng request ng pagkain. Kapag ganon, para hindi kayo mahirapan, every time na nagugutom kayo, mag-start na kayong kumain ng more on protein, more on fats, tapos kain kayo ng salad para mas madali. Kung medyo pricey yung salad, kahit yung cabbage lang, lutuin nyo kung ano-anong luto. Tapos mag-add lang kayo ng meat. Ganun lang, okay na yun, enough na yun. Hindi nyo kailangan bumili yung mga keto starter pack na yung mga sweetener, hindi nyo kailangan ng sweetener. Ang kailangan nyo lang is yung basic ingredients. Meat lang, meat or seafood or eggs. Tapos healthy fats, which is olive oil o kaya coconut oil. O kaya kahit yung mantika na napuproduce nung pork na sinistir fry, yun, pwede na rin yun.
Tapos, butter, pwede rin yon. And for carbs naman, kunin natin yung carbs natin dun sa green leafy vegetables. Yun lang guys. Meron akong playlist na introduction about keto, kung ano yung mga dapat kainin, what is ketosis. Lahat yon ilalagay ko yung link sa description down below. Thank you so much for watching and have a good day. Bye!